Hi mga stalkers! Welcome back to my channel! And for today's episode, since ilang buwan na akong hindi napapapractice ng makeup, parang gusto ko mag-makeup, ayan, kaliligo ko lang, so mamaya ko nang gagawin yung buhok ko, gusto ko munang gawin yung face ko. So, samahan niyo ako kung paano ko may make-upan yung aking mukha. Na microblade na ako. So, first time ko itong gagawin. First time ko lalagyan ng mga kung ano-ano yung mukha ko na may microblade na yan. So, start na natin. First, siyempre nalinis ko na yun since bago ligo ako. And, maglagay tayo ngayon ng concealer. So, let's use the Infallible Full Wear L'Oreal Concealer. May mga ganyan-ganyan pa din. Try natin. Sorry, hindi ko na alam kung ano yan kasi hindi ko na nagagawa lagi. So, diba? Tingnan natin kung marunong pa ako. Lagyan natin yung mga dark spots ng ating mukha. Yan. Tapos, tatingin ko yan muna. Hi! And then, so I'm gonna use this. Pumasok sa mata ko. Wala nang practice. I decided to use my fingers na lang. Ayan. So, I decided to use my finger instead. Kasi, parang mas, parang ayoko na gamitin mo na yun. And then, let's use foundation. So, ano bang gusto kong foundation? Parang gusto ko tong Maybelline Matte Poreless. Yan yung gagamitin ko. Gamit tayo ng brush. Yan muna hanggang sa cover. Siyempre, lagyan natin ang ating leeg para pantay. Parang gusto ko matulog ng maganda ngayong gabi. Hindi ko alam paano ko papatungan ba or iaan na lang, i-adjust ba yung aking kilay. Kasi nga, meron na siyang microblade. Hindi ako nag-practice para as in talaga kung ano yung kakalabasan. Gawin na natin yung aking kilay. Then, we'll do the eyeshadow. We'll be using the NYX Be Free Soys Libre. French kasi yata to. Galing to sa Canada ba? Kaya, yan. So, we'll be using yung parang base coat. Yan yung
light muna. Since nalimutan ko na nga gawin yung mga bagay-bagay, dapat pala binake ko yung mga like dito, ganyan. So, what I'm gonna do is put a little naman ulit ng this is Smashbox 24-hour concealer. Yan. Lagyan ko ulit yung mga eye bags ko para hindi siya maitim. Bake natin siya ulit. So, I'll be using the Revlon Photo Ready. Medyo konti na lang siya, pero okay lang. This is Elizabeth Arden. Put naman ng parang gusto ko to. Ilalim with the same color. Ito, nilagyan ko siya ng konti ng ilalim. And then, so, maglagay na tayo ng eyeliner. This is a liquid eyeliner. And I'll be using Fashion 21. Fashion 21 siya. So, ang gagawin naman natin is contour. I-blend natin. And then, we're gonna put highlighter. Tama, highlighter. I think I have to watch my previous vlogs kasi medyo nalimutan ko na kung paano kasunod-sunod ako mag-makeup. Pero, sa tagal nang hindi na ako nag-makeup, almost a year, or mag-makeup man ako, parang tuwing mag-vlog lang ako. And, I don't know. So, lagyan naman natin ng blush on. Parang gusto ko to. And maglagay naman tayo ng eyelashes. So, ayan. Nakapaglagay na ako ng eyelashes and ginawa ko ng foreigner ang mata ko. Nalagay na tayo ng lipstick. Lippy stick. Ayan. So,
gusto kong pouty. Kaya nalagyan natin ng pencil. Lip pencil. So, ang gagamitin natin is parang medyo nude. So, this is Maybelline. Basta Maybelline, hindi ko siya mabasa. Wala kasi akong salamin. Ayan. So, ito na yung aking final look. Ayan. Ang kulit ng aking baby Baxter. Ayan. So, nagustuhan nyo ba? Sana nagustuhan nyo. Nagustuhan ko naman siya. So, meron kasi akong itatry na kulit kasi ni Baby Baxter. Itatry akong basta yung part 2 nitong video na to, yung hair naman, para naman as in kompleto, diba? So, please watch out for my next video. It's about my hair naman with this makeup. Sana nagustuhan nyo tong makeup ko. And then para fully made up and with her too. Please watch out for my next video, okay? Thank you for watching. God bless.